pa oh, oh, huling ano eto mukhang uh, talagang uh, hindi hindi tinatantanan si si Vice President Sara Duterte dito sa confidential funds pinaiimbestigahan ng isang mambabata sa Commission on Audit ang naging confidential funds ng Davao City tama yung sinabi nito eh sabi ni Peanuts Corner Senator Bong open account can of worm correct actually yun ang basa ko dun eh kasi wala naman siyang relationship sa Showtime kak, ka, di ba? Eh, wala naman Eh. Nasa GMA siya tapos si eh, although GMA naman yung GTV pero wala ho siya. Hindi naman niya ano yan, ABS talaga ho yan eh. Kaya lang sabi ko nga, wow. Na open, na open, di ba? Na open na mukhang eh, Meron talagang mga tagilid diyan. <laughs> Atulin natin 'to. Sa ilalim ng liderato ni Vice President Sara Duterte noong siya ay mayor pa doon, sabi ni House Deputy Minority Leader Franz Castro, gusto niyang malaman kung talaga bang, na, talaga bang napakinabangan sa lungsod ang confidential funds. Sa mga nakaraang report sa termino ni Duterte bilang Davao City Mayor mula 2016 hanggang 2022, mahigit 2.6. Linawi natin na yearly ho. Ah, ito, ito, ito. Alam nyo ho, ito lang ah. Hindi siya kinakampihan ko si Vice President Sara Duterte. Tandaan nyo, bilang mayor, 2016, 2022. Ang Dabao, napaka-strategic ng na location niyan sa Mindanao. Okay, diyan ho ang uh, kung makikita ninyo kung bakit may confidential pan? Remember, ano yung year na yan? 2016 to 2022. That's the time of President Rodrigo Roa Duterte. At bilang presidente, isa ho sa lagi niyang inuuwian ang Dabao at ang dabaho ang pinagdadaanan. Kaya nga may sarili silang task force diyan, 'di ba? Yung task force na kasi nga ang hindi naman natin sa inaanong Mindanao ha. Pero alam naman natin sa Mindanao eh pag naandiyan ka na, madali ka nang kunwari nandoon ka sa lugar na nandoon yung mga uh, rebelde o nandoon yung mga extremists. Madali na silang pumasok ng Dabaw. And you need intelligence funds or confidential funds para matiktikan yung mga yan don't ever forget. Ha? Ito, isipin nyo ito. Don't ever forget na yung, yung, mismong mga NPA na kalaban ng ating Pangulong Duterte, eh dyan din madalas. Di ba? Kaya nga, naging kaibigan ni Pangulong Duterte yan, tinatawid lang dyan, dumadaan lang sila dyan eh. O kaya, nung panahon na yan, 2016 to 2022, di ba nilabanan talaga ang mga NPA niyan. Kaya ako, naniniwala ko, ang mga magagalit lang po dyan, eh walang iba kung hindi yung tinamaan niyang confidential funds. Yung tinamaan talaga dyan, yung uh, ika nga eh uh, naapektuhan ng resulta ng confidential funds. Hindi, eto na lang eh. May hindi mo nga ano diyan yung yung gulo nga 'di ba isa 'yan sa mga peaceful na lugar yang Davao. Even if ang Davao ang isa sa pinakamalaking lugar, city. 'di ba? at the same time ay eh, talaga namang napaka-safe din dahil nga din. Isipin niyo, nasa gitna nandoon sa lugar na kung saan katabi niya yung mga alam niyo nang pwedeng tawirin sa kanila. Pwedeng pumunta at ano uh, and yet naging peaceful yan nagpatuloy ang peaceful na environment diyan. Even if yung mayor, si Sara Duterte at that time, kalaban ng NPA, yung presidente, habang pinupugsa yung uh, uh NPA, kalaban din po. At talaga nga namang uh, uh, diyan, eh, umuwi ang ating presidente. ba? Diba? Ito si BPI, text ng text eh. Oh, sabi, mangutang ka na ng dalawang milyon. Oh, bayaran mo ng 70,000 kada buwan. O, ang total niyan. <laughs> 3 million. Biro lang, biro lang. O, kaya nga, ayan, 2016 po, nangyari yung bombing. Kaya importante talaga dyan na, eh, tapos, ang Pangulong Duterte pa, di ba? Eh, sa akin lang, hindi ko maintindihan. Tapos na yan. Hindi, maintindihan ko pa yung pagbubusisi nila ngayon eh. Do kaya nga hindi ko masyado discuss yung pagbubusisi nila doon sa DepEd, pagbubusisi nila sa OBP kasi ngayon 'yan. 'Di ba? Ngayon 'yan eh. I mean, ngayon dinidiskus 'yan. Okay, go. Sige, pag-usapan nyo. D Tama lang 'yan. It's part of the democracy na pinag-uusapan 'yan ng mga ng uh, mga mabatas natin. Although uh, mukhang pinag-iinitan talaga siya sa Congress. <laughs> Pati si si Gloria pinagiinitan ngayon. But okay, go. Kasi ngayon 'yan eh. Deliberation of budget kasama 'yan. Meron kayong uh, ikang ika eh, nga karapatang gawin 'yan. Pero yung tapos na napag-usapan yun. I mean, wala na eh. Last 2016 pa yan. Bakit niyo inuungkat ngayon? Bakit tila ata naguhukay kayo ng something? Oh, sabi tuloy ni ano, Uh, binay doctrine yan. Eh. Grabe. No? Nakaka, no? Sabi nga, eh, baka daw ito isang uh, bring Sarah ano, down. <laughs> Hindi, alam nyo, sa akin lang, sana naman, eh, ma kasi nung una, nung, na, yung una nga, nung binapanood ko yung, yung debate tungkol sa confidential funds, kahit ako personal, medyo parang laki ah. Bakit ganito, ganito, ganito. Alam mo yung ka na minsan eh, parang, o oh, nga, no? Ah, oh, ganyan, ganyan. Okay, sige, pag-usapan nyo. Oh, ngayon, tinanggal na sa kanya, di ba? Tinanggal na ako eh. Oh, sabi ko nga, oh, muna ko, na ako. Kasi kung talagang kaalyado mo yung, yung speaker, hindi matatanggal yan. Pustahan dahil hindi matatanggal yan kung talagang hindi pinatanggal ni speaker yan. Huwag tayo maglokohan tambaluslos. <laughs> hindi mawawala yung confidential pa yan if you didn't uh, somehow allowed it to happen. Tao mo mga naandyan. So sigurado ako, may basbas to ng ating uh, speaker. Eh, alam naman natin ng girian dyan, di ba? So, maintindihan ko pa eh. Natanggal na eh. Ang hindi ko maintindihan, bakit kailangan yung panghukayin yung mga nakaraan? Eh halatang halata na na naghahanap kayo ng putik para siraan. Kaya sigurado ko tuwan tuwa itong mga animal na ito sa pagbagsak ng uh, ng ratings ni ni Sara Duterte. Hindi feeling ko talagang inuunti-unti ito eh. Si si ano, speaker Speaker uh, Romualdez, ano hubayan? Tanong lang nangangarap ka pa rin tumakbong presidente? Nangangarap ka pa rin maging senador? Hindi, yung totoo lang ha? Ako nagtatanong lang, may pangarap ka pa rin? Talagang ano pa rin ha? Talagang nasa isip mo pa rin ha? Baboto ka ng tao ha? Kapal ha? Hindi, kasi yung mukhang ganito eh. Isipin nyo, two years pa lang. Ano ba ngayon? O, 2020, ano na ba ngayon? 23. Hindi pa nga two years eh mag uh, magtutu pa lang oh oh di ba mukhang talagang niyayari na huto si VP Sara Duterte alam niyo wag kayong ganyan baka akala ninyo ganyan ganyan lang yang uh, alin na yan simple lang I Kita niyo hindi nga umiimik eh hindi umiimik yung ano pero one time sige pag yan nagsalita pag yan lumaban watch out kayo sabi ko sa inyo at saka lalo sa ginagawa nyo yan, akala ninyo nakukuha nyo yung kumpiyansa ng taong bayan? We'll see. Ay nako. Anyway, oy, marami marami salamat po. Thank you very much. Kita-kitsu uli tayo.